Hello mga moms, good afternoon. So, ayun na nga. Mukhang mainit-init ngayon yung ating hapon. Diba? Sa, ngayon, naiwan ako mag-isa ngayon dito sa farm. At pumunta sila Brenda sa mansyon. Ewan ko, sila lang punta. Tapos ko lang po palang maglinis ng kwarto namin. So ngayon ako nakapag-live. Let's eat. Ngayon pala ako kakain. Kumain na ba kayo? Hoy, Nieves Luzon. Grabe kayo, ha? O, basta alam nyo na later. And I'm giving you my favorite Century Tuna. Wala lang. Trip ko lang mag-sardinas. Mag-ready ka naman. Maliligo pa ako. Ano ba kayo? Wait lang. Dolans. Ano po ba ang ibig sabihin ni Brenda sa post na niya kanina na game over na? Marami. Maraming ibig sabihin. And hindi ko alam. Actually, clueless din ako regarding do sa post niya. Nag-chat ako sa kanya and I asked him kung, uy, naunsa ka na, paano ka? Okay ka lang ba? And he replied na, wala lang yun, charot-charot lang yun. So, sa napakaraming nangyayari ngayon dito sa hinaguan, hindi ko po masasagot yan. Puntahan kita dyan. Sige, okay lang, punta kayo. Marlene Fuentes, John Jeff, hello. So, yun lang. Sa ngayon, moms, mga moms, hindi ko alam kung patungkol saan, patungkol kanino, para kanino yung kanyang post, no? All I know is, may pinost din siya. I don't know, John Jeff, kung ano, using the term versus and versus, may nag-aaway ba, John Jeff? Wow, are you done with that? Sayang. Nandun sila sa ano, mansyon. Charito Marcelo. Magsiuwi na kasi. Sa Amanda, di ko alam. Di ko pinapansin. Galit ako sa kanya. Asa si Brenda? Nasa mansyon. Bakit pinas na ni Brenda si Mia at Ma? Sabi ko siya ng mga pala mo nila Mia at Ma dahil wala namang ginagawa. Si Mia umalis. Si Marian umuwi na. Hindi ko alam kung saan nagpunta si Mia. Kamusta na kayo ni Ryan, moms? Ano ba? Ang tagal na yan. Lupisador. Move on na. Wala na ako. Ano sa kanya? Ano handa mamaya para sa dinner, Prince Charming? Hala, Milk Line. Well, mula kay Ate JJ Ritz, and tinanong ko naman siya kung anong request niya. Ang sabi niya, ni John Mark, gusto niya ng sinugba at kinilaw.
Ang cute lang. Ano po ba talaga nangyari? Vivian Estorioso, hindi ko rin alam. Ano bang gusto mong, ano ba nangyari? Bakit mag-isa ka lang? Dito si Rhea. Akala ko lahat sila nagpunta doon. Bumili siya ng bigas. Actually si Mia, hinugasan niya yung sarili niyang pinakainan. Pero pag ako naghugas, minsan nakakalusot siya, hinugasan niya yung pinakainan, minsan hindi. Yung house ko na sunog, okay na, nililinis na ng mga anak ko yung iba. Kapalitan na yung wiring, saksakan. Century 2 na. Ngayon ako lang ng halian kasi po naglinis ako ng kwarto. Lahat sila. Baka may meeting sila. Ano yung post ni Brenda regarding sa game over? Hindi ko rin talaga alam. Hindi ko alam paano yan sasagutin kasi tinanong ko siya, wala naman siyang nabanggit. Sabi niya charot-charot lang. Mamaya ang lakas mo kumain. Diana Liscano, baka mahina ka lang kumain. Roseda Malilin, hindi ko na alam kung bakit eh. May ate lang si Marian Nakasal. Si Brenda nag-post ng game over. Hindi ko rin alam. Baka naglalaro lang siya sa cellphone. Wala, kanina pa. Malis na sila. Ngayon lang ako kakain ng buong araw. Namalengke ako. Pag-gising ko, namalengke ako. Malis ako. Pagbalik ko, nais ko yung mga labahan. Tapos, naglinis ako. So, walang lunch, walang breakfast. I-follow nyo ako dito. Click nyo yung favorites. Mamaya magla-live tayo kasi andito si John Mark Biga. Magmeron tayong acoustic. Gutom yan. Sana nga walang ulan mamaya eh. Yabi sa CR sa mansyon. Yabi sa breakout sa mansyon. Lunok agad doon ang nguyang-nguya. Gutom na ako eh. Actually may ulam. Hindi ako mapili. Hindi ako mapili. Hindi naman. Naumay na ako sa karne. Naumay ako sa baboy. Alam mo yun. Ingat po sa mga nasa Manila at umuulan daw.
Bumili ako century tuna. Dapat yung mag-iitlog lang ako, wala namang itlog. Nandun sila lahat sa mansion. Si Inday, si Jigjag. Sila yung magkakasama doon. Naliligo daw sila sa pool. I'm from Kogyo. Donna, may tubig yung swimming pool? Si Yaya naman umalis daw kasama ni Melmar and ni Amanda, bumili sila ng bigas. Ay, si Amanda, si Oyong, Mia, ata, bumili ng bigas. Si Gwen, hindi ko alam. Feeling ko baka kasama na nila yon. Hindi ko alam eh. Amin na lang ni Rhea na iwan dito. Rhea, ano yung, ano loob? Langaw, chi. Ate Jen Jen, kamusta? Hi mga timbong isngis. International Marites, Brenji International, at sa lahat ng Brenjio supporters, Brenda, main supporters, social climate supporters, hello sa inyong lahat. Sa mga Korea natics, hello. Ano yan? Diri na lang, oh, para isang hugasan lang. Kamusta Ate Jen Jen? Ay, hot cake! Pati hindi ka kasama sa mansion. Hindi ko alam, eh. Siya din ang hot cake ni Rhea na mainit niya. Anong kaibahan nito sa ibang hot cake? Walang butter. Walang butter. Bakit? Cross-cutting? Bakit malinamnam pa rin kung walang butter? It's a secret. Hindi ko alam. Wala talaga. Di ba naggawa ko ng ganito last time, may butter. Narap. Ang bagal mo. Basta hindi na ako nagkanin. Char! Pero pinipigil ko talaga mag-rice. Kagabi sa sa party, hindi ako nag-rice. Nagpapak lang ako ng ulam, puro mga Kaya may nga kinuha ko dun sa apritado ba yun? Patatas tsaka carrots lang. Lumpia, pansit. Tapos mag-uwi, yun, nagutom na naman. Late ako nagising kasi po, nag-usap pa kami ng kapatid ko at ng mga anak-anakan ko sa Manila regarding doon sa bahay ko, ano nangyari. And kausap ko ang road trippers, nag-meeting kami via online regarding sa Hong Kong trip namin. Ano ba gusto mo malaman dyan, Jeff? Naulo ka. Sana maayos na dahil malapit ng undas. Lahat din ba kayo napapaisip? What is game over is all about? Ano ba ibig sabihin ng game over? Maraming thoughts, maraming haka-haka, 'di ba? Yes, later. Later, andito pa si John Mark Digamon. Medyo maraming bisita ngayon, pero mas kaunti siya compare last week. Hindi yan Dragon Balls. Yung dalawa dyan, lato-lato mo. Yung dalawa, lato-lato ko. Si Mia umalis, bumili raw po sila ng bigas. Kasama ng nila Oyong. Game over. Kay Babasa, game over. Uwiin na daw si Mia Marato.
Baka Ma'am Shidina pabalikin si Marian Kegin or home. Gina Aroga, watak-watak ng social games. Hi Florencia Mamuchi, Ate Juby Amboy ko, I miss you too. So, ayun. Sana magsalita si Madam Brenda, LB Gunting. Nung nagsalita nga siya kasi, nang regarding sa salitang palamunin, siya pa yung nabash, siya pa yung napasama. Maring mali talaga kasi mabigat yung salitang palamunin. Masakit yun. Pero, kung tatanungin, bakit niya nabitawan yun? For sure, sobra siyang nasaktan. Yung parang umabot siguro siya sa puntong puno na siya. Ganun. Ate Tefeli. Alam mo yun? Parang ako, kung magmumura ako sa live at bibitawan ko lahat ng mga masasakit na salita, higit pa sa mga salitang mabibigat. Diba? Kuminsan sa sobrang sakit na nararamdaman natin, masasakit na rin yung nabibitawan nating salita. So, wala na mga bakla. Ay, katulipin. Yun, katulipin na ako. Kapagkain sila ng bakla. Birthday ni ano? Bibian. Habang nangingit ko. Alam mo, Angel Bebe, hindi lahat ng bagay alam mo. Believe me. Kaya wag ka nang mag ano na, wag na kayong magtalak-talak na ano. Nako. Thank you, Ate Florencia Mamuchi. I love you sa 50 stars. Nakalive ba siya? Sige, salamat. Bye-bye. Lipat na daw po kayo.